Kailangan po yung makahanap po tayo ng ano. Arosep. Fresh. Ihawakan mo nga yung arosep ko. Matatapang dito. One of the best things about the Philippines is its beautiful beaches. We're here at White Sand Beach in Sual, Pangasinan, called Masa Mire. It's like we're in paradise. May nagda-dive dito, may dala siyang basket. Hindi ko alam kung anong kinakuha niya. Tanongin natin. Hello! Kamusta? Shout out! Shoutout yan o. Kay Jensen Castillo. Ayun o. Anong kinakuha nyo? Ha? Pana-pana? Ano yan? Ha? Tusok? Yung sea urchin? Kumukuha daw sila ng sea urchin. Pana-pana ang tawag nila. Ay, Ilocano yan? Pana-pana? Ilocano. Pana-pana, Tagalog ng sea urchin. Ayan o. Ang galing o. Yun po yung laman niya. Tapos, Ito po yung nakakain. yun yung kinakain mo. Ito po. Yung maliit. Kailangan po yung makahanap po tayo ng ano. Ito po. Ang galing. Itlog sa ano. Itlog yan rin. Marami dyan sa ilalim. Sa mga bato-bato po. Sa mga bato-bato. Ang galing. Sana may dinala ko yung snorkel ko. Hindi ko dinala. Boy! Pag Ilocano pa yata. Ano yun? Sea cucumber? Arosep. Fresh. Ihawakan mo nga yung arosep ko. Matatapang dito. Nagimas? Nagimas. Ang galing naman. Fresh na fresh. Super malinaw ang tubig. Pakita ko nga. Ayun o. Wala na, hindi ko na makakaya na. Meron ulit. Madami dyan? Ang lalaki. May isa pa dyan. Hala, ang lalaki. Uy! Natusok ka? Ilocano pa kayo sa amin. Anmad. Sige, hawak mo. Ang galing. Hindi ko in-expect. Walang like. Parang kulay. Ay, iba pala. Basta may tawag dito na iba. Pwede din yung kainin? Opo. Malaki yan. Malaki. Ang galing. Kailangan po tanggalin mo na yung mga tusok-tusok bago. Tutuwa si Jess. Ang layo na. Ang layo na namin May laman, wala. Lemon po ito nakabuka kanina. Yung akin rin tayo. Nasusunod mo ako. Kailan po namin nakabangan yan? Baka next Sabado. Next week. I-edit ko pa. Ayun o. Ano yan? Clam o oyster? Clam lang yan. Clam. Uy, wakan yun lang. Kinakain mo din? Balo ito. Nagre-reklamo na si Bunso. Saan tagahawak? Nagre-reklamo na. Ako na ang tagahawak pala. Napagod si Bunso. Ano yan? May laman? May laman to. Wasak kami. Ang habo ko. Lala. Hotel dito. Oo. Nasa malis ba? Nakabasa. Ang dami dito.
Ala, nakadami na. Siguro mga 1 dozen na. Oo, sobrang malinis dito. Vlog po! Boy, ang laking mulmul boy. Ay! Kulay gamin. Ano yan? Anong mulmul? Yung isda po. Yung isda po tatay ng buhangin. Ah, ganun. Yan o. Mamaya na, taga po. Yan. I'm back from fishing for sea urchins. Napagod ako. Nakadami kami Dami, hindi ka naman. Siguro 1 dozen. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung ibabenta ba nila or kakainin nila. Kung papunta sila dito, baka hingi ako isa. Para matikman ko din ang hard work ko. Charot. Ako yung tagahawak ng basket nila. Wala, gusto niyang kainin yung sea urchin to. I haven't tried it. You never tried that? Yeah. Punta tayo doon. Okay, there's a table. Hello. Sige. Ouch, my eyes. Nagse-celebrate kami ng birthday ng tito ni Jess. Happy birthday kay Super Inday. Kaya andito din yung buong pamilya ni Jess. Nagse-celebrate lang kami buong araw. Ginamit natin ng ano? Naging 8%. Kaya ka matatang makilala ka ng bato. Ay, nagpipuya at siya. Ay, ito, pogi. Hindi, apay ka tantang ka nga, nagitoy. Maligo ako. Malaligo ka din. Lantan. Nabutan. Hi, ma'am. Barbareng makita dyan rupak niya. Vlog yung manan. Kawan. Sige. Nakabanlaw kami. May sunburn na din, syempre. At ngayon, uuwi na kami. Super nag-enjoy kami sa beach na to. Maghahanap pa kami ng mga ibang beaches dito sa Pangasinan. Kaya abangan at sana nag-enjoy kayo sa adventure na to. Sa susunod po ulit, bye-bye!